Yun. So, meron na tayo AC cord. Meron na rin tayo switch. Yan, ito yung 12 volts na transformer natin. So, paano natin ito ikakabit itong outlet. So, pakita lang ko lang muna sa inyo kung paano siya ginawa. Nagbasa na ng wire. Dalawang layer yan, isa, dalawa. Okay, so nilagyan ko na ng wire, meron dalawang tornilyo dito. So, ikakabit nyo lang siya. Tapos, meron siya dalawang tornilyo. Itong 3 gang na outlet na to, sa wholesale, or dun sa main supplier niya, mga 15 pesos lang ito. Ulit natin yung timer. Okay. Kukunin natin itong isang kable naman. Itong para sa relay. No? So, pwede natin. Sagsay natin yan. Meron tatlong kable to. Black, brown, and green. So, hindi naman ginagamit yung green. Parang ground data. So, useless to. So, tinatanggal lang talaga yan. Okay. Meron na ako nakatanggal. Yan. So, paano natin siya ikakabit? Okay. Para magka-power to, kailangan diretso siyang ganyan, di ba? Diretso sa AC-cord. So, diretso muna natin isa. Yung nakakalito. Natin dyan. Okay. And, pagka ikinabit natin ito dun sa bilang end, may ganyan yung tsura niya. So, kahit anong isaksak mo dito, gagana kasi wala siyang switch, walang nagpuputol, hindi siya nakakabit sa relay. So, gagawin natin itong isa, ilalagay natin itong cable. Saan nyo na yan? Either black or brown, walang problema. Sa isang linya lang yung naano natin dito. So, ito, diretso yan. So, ito. Since kailangan natin kumunik dito natin siya ilalagay. Or pwedeng kabit nyo na lang din siya doon sa switch. So, wiring lang muna. Kakabit natin siya. So, same thing. Shoot nyo natin sa may bilog. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Okay. Hintahan natin ang gusto. So, again, i-safe yung mga ganitong open. Okay. Dugtong. Kailangan niya may electrical tape. Okay. So, ganyan yung itsura niya. Okay. So, outlet, diretso dito sa isang wire tuloy-tuloy. Sa transformer, yung isa naman papunta sa switch. Okay. And, yan yung ilalagay natin. So, simulan natin siya ilagay. Yung timer. Ito na lang napapakita ko. Yung galing dito sa 12 volts. Ilalagay natin sa power. Yan lang siya. And then, ito naman para sa relay. Kung nakakabit sa outlet. Yan lang siya. So, anong mangyayari? Kahit pag on nito, dire-diretso yung power papunta dito sa timer. Kapit natin. Okay. So, ang tanong, may kuryente to? Wala. Wala pa. Kasi, hindi nakadiretso tong linya na to dito. Diba? Nakadiretso to dun sa relay. Okay. And yung relay yan. Yan yung cable niya. Pag-is ko para makita yung mabuti. Hanggat walang hulog, hindi magkakakuryente to. Okay, so kung wala siyang kuryente, lahat na nakasaksak dito, hindi gagana. Tama? So, ano ba yung mga isinasaksak dito madalas?
O itong setup na ginagawa natin, ito yung traditional setup para sa power cutoff. So, ibig sabihin, kung may nakasaksak dito na monitor, okay, mag-off yun pag wala ng oras. Pero hindi mag-off yung computer. Monitor lang. Para sa sound, para mamatay din yung sound, yun. Sinasaksak din dito yung klase ng speaker na disaksak sa 220. Okay. So combination na siya. Monitor, cut-off, and sound cut-off. So, ganun ginagawa siya. Okay. So, sa next video, ikakabit naman natin is yung coin slot. So, tumatami na sila.